ano mabalin iyawid yun kita ubing yun si tayo natanto yan. Ubing yung walang ba? Kita ubing yun. Ubing dato yun. Imukul dato yun. Sige, ituloy tayo. Ayusan. Wala ba naman na nag-build na ah? Sige. Gamam jisikan ng pisulingan sa partakam na may kulaw. May kulong katindahan tayo kumanay amin di presidente. Tapos isali pa natin may kulaw ang bagkula ko. Ay na, amam di agbalsay. Amama. Agbalsig nga, amam. Balsay. Balsay. Yung balsay titungtungan kasi lang ngayon. Basta lang ah. Tugilay natin, tugilay na ka. Hati-hati ka, sumarnong viral to ha. Ay, buba ka rin balong. Nagdadala mo taalan. Wala din ako. Gaw maestro. Gamam jima ko ay sikat ko. Agpagsikat. Ay, basa. Isabay mo, tagay. Pagtaka na. Alay. Ulan mo tigur-gur mo na ni Malka. Ito sa may Philip Simaw. Hindi nga talaga naganata ito. Jan Kenon. Ay, isa lang. Kanor. Pumaludip ka man, kanol. May paludip mo man, na naisang nga mata. Papalangin man, kalimo ay nakapala. Mga amo kay rinna, kay batang kabalasa. Kasi ka na yung tanimang managa dyan yan. Kanino na iligusak kita, nangin may na kay papa-hospital kung gisul daw. Day tatakder mo, ayan yan anak, taer ka, magsamot ay Spartan mo ba? Dapat gawin na kapilang lang sana. Ayos lang dalaw. Okay lang tatay kang kadamdama pagkatan mo sinila. Ay, wow. Ikang kadamdaman. Ay. Ang abala nga pa. Chinilas na nga pang CR. Jesuikos na talaga. Ajay mabasa ka ag-uong. Alay, sige. Nagmay mo dagi tatang-tangan mo mo niya. Basta mo di tangan ko ngam na tayo. Ay na ako. Ay na, sigad mo dato yun. Tangan dataw, inubiso ko. Gadag. Ay kung ano, biruro ko, ibadgat ko kuma. Sige ikaw. Dahil tatakder mo, ayan yan na lang taer. Tataer ka kanol, makapapangat baruko. Arapaat na kati, sa sinungan na sabong, may gabot na lugaring, nagawa mo ka, kanol. Kaya na mo tam. Nagawa mo ka, kanol. Thank you ka na mo tam. Thank you. Napilpilig mo talaga. Nagawa mo ka, kanol, agad lugit ka man. Umisip ka man, di mo ka ipahina. Nagawa mo ka, kanol. Mula-unay nga ingato ka ni makasaplay. Makasaplay dyan ang umaw. Apa yang kagsamsampo, nagkarasang tabo umaw. Ano? Magsamsampo suna. Tapi gusto nga, yan nangyari tabok mo, king-kimot tag. Makakanong sabon-sabon, hoy, di gusto lang tayo tungtungan, ang sabon-sabon. Na? Why? Oh, di gusto lang tayo tungtungan, awan sabon-sabon, awan shampoo-shampoo. Di ba kaya kumanon nag-shampoo kuma. Di gusto lang tayo tungtungan. Di ba digos ka? Why? Hindi ka sabon-shampoo. Sabon-shampoo? Naman.
Sige, go. Nagwapukan kanon. Amutan ka ulit dahil pagkatinga na agat lugit ka tataamot kumitab na talaga. Nakadangdang ro ka pa. Joke lang. Italyaw mo man kanaa mo arupam amoy ka no di ka makita no di ka makita mas na ay dilig na al-alimugan di rukugan mura no ada imnas gaikat ka sa sarita tapapada ikaw naman tagpapada na duy-duyaw ng ipon mo mga alilo akip-akip pati puso marinimukan pa'y unay tinagam ko no iton kaano maglabot ay tignay ko nagwapukan ka nun umaludip ka man kumisan ka man di mo kat ipahida nagwapukan ka nun talagang ay to ay manikanon lang talagang perengan na mo sila amang ti agkasinet kiday kasi sa di gwapo di ka sa main laba mo ta nagwapukan ka nun ay naka pati mga sungan kumigmat ka man Italia mo man kataramigan ka mga last niya kumita ka dyan ay jay ko mabubutangan mabubutangan na kita tanser me ang tao data makikita yo ang alalya sige kanaol magpiling ka mo ka tituya ko na kita kala kumita kanyada ano yung bagak na italyaw mo man talyawan na kanol okay ba ako dito malak ito yung banger kanol pimpindasan katum ka na dati best ano kang sanay ko lang kayo chita ay agaw nabubuto ka na na yung bagak nga nangag mo di kantak nga italyaw mo man noon talyawan na ka ang may suda ka siya amo nga napipintas na kanyak yung siyak pa'y lati kita babayro ka mo ang ka mga gwapo nagbabayro ka guri ka sakti kita isang kagapan nga talyaw mo papapansingin na yun Isla talagang papapansin feeling na si feeling mo artista mo na agaw pagwapo ka dahil parang kiday pa ako kasla talyaw ni Juan isang milbi i-reading ta pagpagay isang kagapan nga talyaw mo kasla mauding nga talyaw mo kasi joke! Sige. Italia mo oh! Nagiging mo dancer ti Italiawang! Shut! Ito sige, lumaliyak ka pala kinyada. Kung kunala mo niya. Napiling namot nga mo. Sige, ayusan tabok mo. Apo. Huwag tuman na to. Itrim ko tuman. Isla dato yung model ti violin ka. Agaw. Italia mo. Wow! Bari. May sapay ka no. Kasi saan ka pa na. Medyo kasi yung ano. Uy, kidak mo kasi sige. Italia mo man. Wow! Asla ni Jack Queen ka.
Gagaraw ka na. Jangan nam, jikuin ka. Jikuin ka. Kiwing ka, wag kaya. Kuwing ka raw, Pam. Kuwing ka raw. Sige. Italya mo man. Ay, naku. Taburangan nga raw, Pam. Ay, pinisaw mo sa agyam-yaman ako na. Kaya naman kung umun sa kunara mo ka. Awan, bawal yung mutat ka. Ay, wala no. Kamalanggot. Sige. Flying kiss lang nga raw daw. Flying kiss. Baka malipanon di pang chinilas na. Ewan, ikaw naman. Flying kiss. Sika ka, flying kiss. Ako itong tangi. Ay, bagi mo na. Bagi mo na. Oy, katsun nyo mo. Na pinaypayan ba? Nag-choosy the best. Bagi latang. Bagi ko. Ha? Pare ka. Ato nakaunag dito yun. May kasangagasot ka. May kasangagasot yung umon. Thank you so much kanula. Tatay, tulog kan. Lagi tigay na pong umay kinyak na gitulod, di kay ligod. At yung tagtanggilan tadakos, ti madanggeng. Di pagkatang na sinilas ka na. Yan ni Malo, nagulit ka na. Tapos jipita ka. Tagmamano yung ayan na sinilas mo, tagmamano dari tao. Sa kasawat, mabalintawan. 80 lang ata ba? Ay, 35. 1,000. Muri ka. Awan, tikas na nga 1,000 na dungdung rin sa akin eh. Thank you, ay katang chinilas mo. Maganto kwarta. Maganto ti kwarta ni Auntie Suleng. Biro kong kanto niya. Ana na nga talaga tigas dyan. I-follow yung hapo, Facebook and YouTube ko. Ayan, no, medyo adun to ti followers nanti yun. Biro ko to isuna. Aboy pa iso biro ko to isida amin ako. Tahan ka biro kong kanto ang. Pangalangan to. Di ba nita ilaglagi pang kanto nga kananayaw. Si Iliw kami kinkamagnanayang laglagi pong dahito. Medyo pandaman, di pa kapapapanan to, takararwam to. Basta sige, niliti mo na. Hindi kita kanol, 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 kanol. Ay na kanol, may kawa kami kinangaling ko. Ay nangaling ko. Ay nangaling ko. Napamad ka tumal. Ayan, maraming salamat po. Huwag kami malapot ibalakpak para kini Kanol. Thank you so much. Ang yung liplipatan na pong like and follow, kinag-subscribe ka na kami apo. Thank you.